Mingan ay sa Manawag ka ba? Hinihintay ko lang yung mga kasama dito. Araw kami, dito kami sa wat. Yung Kamaliran. Araw lang. Oo po. Sige po. Sagot na siya ay sumakabilang buhay na at siya ay nasa iyong kaharian. Lord, i-please mo po ang mga tao na namuno at nag-organisa ng charity event at activities na ito. Ganon din po ang mga opisyal ng eskwelahan at ang mga barangay, Lipinsor at Norte na bukas palad na tumulong upang maging maayos ang charity event at activities na ito. Lord, salamat din po sa paggabay mo sa aming mga kasamahan na galing pa sa mga malalayong lugar na sila ay maayos na narating upang makiisa sa amin. Lord, sana po ay patuloy mo kaming patnubayan at gabayan sa araw-araw. Kami po ay nananalangin sa iyo at sa inyong anak na Jesus. Amen. Ayun. Ayun nga po, sad to say po, pumanaw na po si baby. Yun. Ang sakit po kasi ni baby, Caroli disease liver. Kailangan po niya ng urgent transplant, ngunit hindi na po kinaya ng kanyang katawan. Yan po. Bali ang ano po natin, kaya po pinagpatuloy po natin itong charity na to para po sa assistance support po natin, financial support natin sa family ni Baby Yana. Andito po ngayon yung mother nila, si mother ni Baby Yana, si Ma'am Cindy Petrolia po. Ma'am. Lahat po tayo gusto makasurvive yung baby pero hindi po natin. Kaya andito po ako ngayon na nagpapasalamat sa inyo dahil pinakita niyo po talaga yung suporta at pagmamahal sa ating anak. Sa lahat po ng nanggaling pa po sa malalayong appreciate po namin yung pagmamahal niyo kay baby. Pasensya na po kayo kasi hindi po nakilala ni baby yung kita. Urgent po kasi ito. Talaga po hindi po niya kaya. Lubos pa rin po ako nagpapasama sa inyo kasi tinuloy niyo po yung event kahit paano po. Salamat po Sir King. Dahil sa iyo po, marami pong sumuport sa kay baby. Appreciate din po ni baby, alam ko po na appreciate ng anak ko yung tulong niyo po. Kaya malaking pasalamat ko pa rin sa inyo. Masakit man na mawala yung anak ko. Naman po akong magpakatagal. Pusta niya dahil alam ko po, marami kayong nagmamahal. Marami po tayong nagmamahal kay baby. Maraming salamat po. Ako nga pala si Caras de la Cruz ng Bad Boys Big 3. Ito sa Lines Pangasinan. Siya natin ako nakasakyan sa amin yun. Siya na rin athlete ako kasi galing pa ako ng duty sa Dagupan. Anyway, nagpapasalamat ako sa lahat ng sumuporta ng sa charity ng Dynamic Riders Club Mail. Corporation with Riders sa Lines Pangasinan. Kikita ka? Siyempre sa lahat ng club na nandito, sa leaders, sa members. Maraming salamat sa mga bisita natin. Maraming salamat po, Sir Ma'am. Bali, gusto ko lang i-share sa inyo yung
sa Dagupan City. Yung mga kasama natin na bumabiyahe doon na unregistered o yung mga tawag namin WW, yung walang-wala talaga, magpa-register po kayo kasi sa Dagupan City Police Station. Pag naugdansita kayo doon o na checkpoint, nag-i-impound kami ng mga motor or tricycle doon. Anyway, police pala ako sa Dagupan, kaya sinasabi ko to. Gusto ko lang aware kayo para at least maayos ninyo yung mga registration ninyo or kung ano pa man yan. Anyway, pag sa mga LTO naman, nandyan si Sir Raymond Natnat, i-approach nyo lang siya pag nahihirapan kayo sa registration para matulungan kayo. Dito sa Riders Alliance Pangasinan is, bali, ang program natin dito is charity, yung Riders Night, tsaka meron kami pa-endurance for a cause. Coming March 21 and 22, yung ako, nakita nyo na yung Basti. Starting grade niya sa Santa Barbara, 180 km around Pangasinan yun. So, supportahan natin yun sa mga gustong sumama. 350 lang yung registration nun para matry nyo maging Indo-riders. Anyway na, yun nga lang, paalala ko lang sa mga gustong sumabak doon, medyo pag na-start nyo na yun, magastos kasi from 180, mag-upgrade na kayo, 300, 600. So, pag ayaw nyo gumastos, huwag nyo na lang pasukin. Pero kung gusto nyo i-try, kita-kits tayo sa March 21 and 22. Siyempre, yung right twist naman, 600 km from Dagupan, Baguio, Sagada, paikot ng Bisag Pass sa Misoyo, doon yun, pabalik ng Dagupan. April 4 and 5 naman yun, 600 kilometers, 1,500 yung destination nun. Kami rin ang organizer nun. Kung hindi pa nagpa-register, kaya supportahan natin, baka sakaling makakuha tayo dito ng ano. Yung right twist naman is, meron kami beneficiary doon na bedridden na 6 years ago, nagmumotor siya, then aksidente. Mula noon hanggang ngayon, nakahiga na siya. So, yun yung para sa kanya yung right twist naman. Ano pa, doon sa pinangakuha namin ng mga t-shirt, meron na mga clubs o leaders na nabigyan kami yung ganito. Bibigyan pa namin yung iba. So, may mga iba dito club na wala doon sa GC ng Riders Alliance Pangasinan. Welcome po kayo dyan. Welcome po kayo doon, mga sir, mga ma'am. Doon kasi, nag-uusap-usap kami para hindi magkakaano yung charity natin. Kung napapansin nyo, almost every week may charity, pero inaayos namin na sana hindi magkakabanggaan yung mga charities natin dito sa Pangasinan. Pero kahit ganun pa man, kung sakaling may mga club na, halimbawa, 2 charity sa isang linggo, sa club namin, hinahati namin, sinusuportahan namin yung mga charities, especially yung mga naka-coordinate dito sa Riders Alliance Pangasinan. Well, anyway, yung Riders Alliance Pangasinan, hindi namin kinokontrol yung club doon. Kung nandun kayo sa GC, hindi namin kinokontrol yung club. Yung club ang kumokontrol sa Riders Alliance Pangasinan. At pagkatapos ng taon na ito, isa sa inyo, isa sa mga leaders na nandun, is papalit dito sa akin. So, 1 year lang yung ano ko dito. So, yung papalit sa akin, good luck na lang sa'yo, sir o ma'am, para ma-try nyo rin. Para masubukan nyo humawak ng napakalaking grupo. Pangasinan, malaking grupo yan. So, sana yung susunod natin na section, supportahan natin. Siyempre, susuportahan ko yun. Siguro yung mga magagandang nagawa ko, o nagawa natin, pagpatuloy natin yung mga pangit, alisin na natin. Papakaras nga pala, Riders Alliance Pangasinan.